mamaya abangan yung upload natin. So, yun lang. Oh, laka. Yan na. Yun, sub sa inyo mga G. Unang-una maraming salamat dun sa pagsali dun sa community guideline, sa community natin. Dun sa pinost natin na yung mga tatanong nyo. So mamaya upload natin mamayang gabi. And bigyan ko muna kayo ng magandang laro. So nakita nyo naman picture. Ito yung picture. Yan. Tala na pulahin sa yung baby salmon talaga. Ito mas maliit pa ito kaysa kahapon. So hindi ito yung kahapon na lumaro. Iba. So ito, tingnan nyo muna yung galaw nung tala na pula para makapamili kayo. So yan siya. Ito yung talang pula. Yan yung galaw niya. Maliit lang to, TM size lang. So napapansin nyo, sumibat lang tayo mga kaji kasi sideline tayo ngayon. Sumibat lang ako. And ito naman yung salmon. Yung salmon pa rin mga kaji, walang kondisyon to. Walang sabi ko sa inyo, ayan, napakaliit ng salmon talaga. Baby salmon talaga. Yun mga kaji, ito yung maglalaro. Yan, talang pula sa atong baby salmon natin. 8 lang to sa galamay mga kaji, o mga nasa ganon, 8 to, 10 to itong tala. So sa tingin ko ngayon parang iba na yung kalalabasan nito kasi kondisyon na yung tala. Yun yung salmon, wala namang kondisyon pero ganun pa man, salmon pa rin to. So yan, sana ma-enjoy nyo po ito. Naglalaban ako ng ganitong gagamba para sa inyo. Mamaya abangan nyo yung upload natin. So yun lang. Oh, laka. Yan na, grabe. Grabe yung salmon, oh. Yung salmon mga kaji, nakakapit din. Nakakapit pa yung salmon, yan na. Sasaputan sila, oh. Grabe naman to. Parang bibigay yung salmon, pero hindi, oh. Napakatapang ng salmon. Pero grabe, sumapot to, oh. Grabe sumapot yung tala. Pero yung salmon mga kaji, hindi bibitaw yung salmon. Napakatapang, oh. Naku, comeback. Wala kaya, comeback na naman mga kaji. Umusa. Grabe naman to. So, ganun lang mga kaji. Pero seryoso talaga, walang kondisyon yung salmon. Talagang ano lang to, pakain lang, balik sa lalagyan, paaraw, patae. Yung mga nakondisyon natin na gagamba, wala, bumibigay sa salmon. So, yun lang mga kaji. Malayo ng size sa galamay neto, nakita nyo naman nung pinagapang ko. So, iba yung tapang ng salmon, di bumibigay. Pero yan, may katis din yung salmon natin. Pero ganun pa man, iba talaga. Yan yung pag salmon talaga lumaro mga kaji. Iba talaga lumaro yung salmon. Pero kudos din sa tala natin, hindi naman siya umayaw. Talagang hindi niya lang kaya yung salmon. Iba yung galaw ng salmon talaga. Yun lang, tabi na natin to. Mamaya tignan natin kung ano yung i-upload natin una. Maglalaro pa tayo sa gagamba. O i-upload na natin yung pinost natin sa community. Yun lang, maraming salamat po and God bless sa inyo lahat. Sana napapasaya kayo. Special mention nga pala kay Marvin Zaspa. Yan, paborito niya salmon. God bless sa'yo, pre.